So ang ruling kasi dyan guys uh, sa BN Economical Repair pag gumastos ka na, na mahigit 50% ng presyo ng unit doon sa mga pyesa na bibilhin mo at yung oras na gagawin mo which is hindi na siya ano, kumbaga, hindi na advisable. welcome. Ngayon, meron tayong pasyente. Pioneer uh, Digi Mixer. So, DGM900 NXS2. So, kung titignan nyo guys, uh, medyo luma na rin siya. So, gamit na gamit na siya. Ayan. So, ngayon guys, hindi natin re repairin ito. So, although yung basic, uh, yung basic functions niya gumagana pa. So, Although marirepair pa to siya guys, kaso medyo Uh, malaki yung gagastusin. So ngayon guys, pag-usapan natin ang BER or Bian Economical Repair or Bian Economic Repair kung ano ang kung saan sa papasok. So way back kasi guys na uh, nasa Pinas ako, nagre-repair kami sa shop. Halos lahat ng dinadalang gamit talagang ah uh, kailangan ma-repair talaga kasi nga s'yempre 'di ba yung mga customer na gustong magpapagawa so kailangan talagang ipupush mo talaga sa magawa so ngayon guys nakapasok na ako sa company so nasa company ako ako yung uh, repair so in -charge. ako yung in charge ng repair then yung company namin is rental so dito na guys papasok yung ano uh, be an economic repair. So, ibig sabihin, hindi lahat ng gamit, uh, hindi, uh, ibig sabihin, hindi lahat ng gamit, pwede mo siyang repairin. So, ang ibig sabihin dyan guys, hindi ibig sabihin na hindi ko kaya ang repairin. So, katulad nito, kaya kaya itong ma-repair. So, ito guys, i-recommend ako na lang na, uh, pwede siyang gamitin pang, Uh, in-house lang, kumbaga sa loob lang ng warehouse namin, kung gagamitin sa ganito, o sa so ganyan. Pero hindi na siya uh, pwedeng gamitin sa professional use. Which is sa amin kasi guys, rental. So, kung, kung paparintahan mo kasi ito, uh, siyempre, sinong gumagamit nito na DJ, so kailangan 100% gumagana yung yung unit mo. So, ito guys, mapapagana mo siya 100% uh, 100% na mukhang bago, yun nga lang, gagastos ka ng uh, malaki. So, ang ruling kasi dyan guys, uh, sa BN Economical Repair, pag gumastos ka na na mahigit 50% ng presyo ng unit doon sa mga pyesa na bibilhin mo at yung oras na gagawin mo, which is hindi na siya, ano, kumbaga, hindi na siya advisable kasi mas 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 maganda bumili ka na lang ng bago then ang pangalawang issue guys katulad niyan sa amin is ginagamit sa events yung mga rental so kung ipaparental mo pa siya syempre dapat wala kang sabit kasi kung ipaparenta mo to then merong kunting problema may reklamo yung magrerenta so hindi rin malalabas yung gamit nyo kasi nga hindi 100%. So, ito yung ginawa nating examples guys. Kasi nga, kung titingnan nyo naman, yan. Okay pa naman yung functions. Pero kung ang itsura guys, talagang bugbog na. So, yung mga knob nya. Then, dito kinalawang na siya guys. So, meron tayong, nag-canvas nag, -nag na tayo ng piyasa nito. So, ito yung listahan natin na papalitan. So, nakalagay dito is feeder panel. So, para para ibalik natin sa 100%, so papalitan natin to. Kasi hindi pwedeng pinturahan kasi may mga may mga nakalagay na guide yan. So, kailangan mo siyang palitan. Itong panel na to. Then, yung button. Ito. Then, uh, nakalagay Q So katulad nito guys, nakita niyo na bura, burado na siya. So palitan na na rin 'yan. So ito oh, nalusaw na. Then nab high mid low ito, katulad nito guys, napudpud na. So 'yun yung gagawin papalitan kung gusto mong maging 100% ito. Then channel feeder. So ito. Itong mga feeder na to. Kasi guys, nagluluko na rin ito. Then, crossover faders. Ito. Then, display panel. Then, ang madugo pa dito, guys, itong fader na to, which is mayroong tatlong klase. So, mayroong insert. Yan. Then, mayroong uh, stopper. Ah, ito yung insert. Yan, natatanggal yan. Then, stopper. Then, yung mismong knob so pag in order mo to guys si wahi so tatlong klase yan then uh, trim. ah trim ay to then trim time Ayan. ano na rin sa guys malambot na yung rubber nya so palitan na so literally guys halos lahat ng feeder ah uh, nabs at laos feeder papalitan so tuck switch kasi guys, nagluloko na rin yung mga tax switch nito. So So iba pa. So iba-ibang klase 'yan. So yung pinaka feeder nito, yung knob nito, feeder nito sa knob nito. So palitan na siya. So ngayon guys, uh, kung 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 as is lang ito, magagamit siya, gumagana siya so pwede mo siyang gamitin pang, kung pambahay pang lang siya guys so okay lang siya pero since itong unit na to is ilalabas namin sa rental so kailangan 100% so doon na dun na papasok yung bingan economic o oh, economical repair so hindi ko na siya ina-advice na papalitan pa ng pyesa. then re repair iri-repair mo siya kasi by the point guys na Ginastusan mo na siya, tapos maibalik mo na sa 100%, uh, lalampas ka na doon sa uh, 50% ng worth niya. Nung bago ah, uh, yung worth niya nung bago siya, sa piyesa sa kasalibor mo. Eh which is ano nato guys, 2016 ginawa. So 2016 model, marami nang mas brand new nito, mas marami nang mas advanced nito na lumabas lumabas na mixer. So luma pa ito. So kung gagastusan mo sa nang gagastusan mo siya, then hindi naman magbabago yung model niya, same pa rin. So lumabas na lumang model pa rin siya. So doon na pumapasok guys nga uh, kailangan mo na talagang i, o para i-dispose mo na yung unit. So hindi na advisable. So kung para sa technician guys katulad ko na nagre-repair, kumbaga parang masakit sa loob kasi kaya naman i-repair eh. So, kayang i-repair, kayang gastusan. Ang tanong, worth it ba na gastusan mo siya? So, kung gagastos ka rin lang naman guys, ng, gagastos ka rin lang naman ng pera para maging 100% siya, bakit hindi ka lang bumili ng bago para ma-upgrade siya? Then, may warranty ka pa. So, ang isa din nagiging problema nito guys, sa lahat ng nakalagay na piyasa dito, hindi mo siya mabili sa isang tindahan, sa so, isang supplier so iba-iba, so magulo so ayan guys so meron talagang darating-darating ang uh, panahon, halimbawa nagtrabaho ka sa isang company so kaka-encounter talaga kayo ng uh, sinasabi na B&E economic repair kahit gugustuhin mo pa isang repairin so simpre kung kung ipupus talaga nila na i-referin -re ito, siyempre, pwede natin gawin, gagastusan. Which is, hindi na rin masasabi as in, well, as is, as uh, 100% na siya na gagana as is parang brand new. Kasi guys, yung support nito, yung firmware nito, hindi na siya supported doon sa sa mismo supplier. So actually guys, may nakalagay pa to na sira ito. So hindi masyado na wala na yung sensitivity nito. So ito palang lang guys, mahal na 'to eh. So, yun yung yun yung reason guys. So kung halimbawa, katulad ng mga technician na may sariling shop, minsan kailangan mo talagang mag-decision na hindi na sa pwedeng halimbawa, may dinala yung customer. Katulad niya mag, magpapa ng TV, sira yung screen, basag. So ibig sabihin guys, kung gagastos ka ba bibili ka pa ng screen? which is mahigit kalahati yung presyo ng TV. Then, by the time na napalitan mo na iskrin yung, yung TV niya, hindi na rin siya worth it doon sa presyo na nagastos mo. So, mas maigi, uh, i-recommenda e na na magbili na siya ng bago. So, yun yung, para sa akin guys, yun yung ibig sabihin uh, na Economic Repair or BER. So, kaya meron talagang ganun guys kahit sabihin makulit ang customer. Halimbawa katulad nito sasabihin ng halimbawa kung ito ay pinagawa sa customer, sasabihin niya na igagawa tas gagastos siya dahil uso kasi sa atin guys yung ano sentimental value. Guys, sa electronics wala po yung sentimental value na ano kasi kung ikaw technician, hindi mo pwedeng sabihin na ipupush niya gagawin mo. Kasi guys, may nakita siyang mali diyan, may nakita siya na hindi perfect babalik-babalik sa'yo guys. So, kung gumastos na sa ganung kalaki, halimbawa, ang presyo ay sumobra na dun sa kalahati yung ginastos niya. Tapos nung bumalik, may problema pa. So, masisira yung pangalan nyo guys bilang technician. So, kung gusto nyo talagang malinis, siyempre, bibigyan nyo siya ng choice. So, tulad nito, bibigyan nyo siya ng choice, bumili sila ng pyesa, then, ah, uh, gagawin ko. Pero, hindi ako mangangako na as is 100% na sana working. Kasi guys, hindi mo naman sa pinalitan buo lahat eh. So meron meron din bibigay. So ganoon lang guys. So para sa akin guys, uh, minsan masakit man na makikita mo yung gamit na pwede mo pang gawin. Pero actually guys, ito hindi naman ito hindi naman talaga totally pwede mong i-dispose na kasi magagamit mo pa siya guys. Kaso hindi na siya gagamit sa gagamit doon sa yung katulad sa amin yung specific kung saan siya gagamitin which is sa rental so ang gagawin na lang dito i-recommend ako na lang nagagamitin na lang namin pang testing or ibenta nila or kung anong gusto nilang gawin pero hindi ko na i-recommend na ito nagagamitin pang professional use so yun yun po guys ang ano ang ang tingin ko doon sa beyond Economic Repair o beyond Economical Repair. So meron talagang ganoon guys. Ah, kailangan mo talagang humbaga, isuko mo yung ano mo. Minsan kasi guys sa mga technician parang na ano kasi yung pride na oh sasabihin hindi mo na repair. Kahit ako guys gano'n ako dati. So parang kahit gagastos ako ng malaki kailangan ko ma-repair to para makita ko na nare-repair siya. Pero guys pag uh, ah, nandun ka na sa sitwasyon na marami ka ng ano ang baga nakikita na katulad dito sa company namin na marami na kaming gamit na uh, then yung mga lumang gamit bibigay, bibigay, bibigay at bibigay na so kahit anong gastos mo kahit anong palit mo ng pyesa e luma na yung gamit uh, ano na talaga ah uh, time na talaga na e retire na yung gamit kasi upgrade mo na so then 'yung functions niya kung bibili ka ng mga bagong model, mas maraming functions guys tapos mas mura pa. Yung time na binili ito or yung sa, sa kumpara yung mga bagong ngayon, mas mura na yung mga bagong model na lumalabas nito. ay guys, ay uh, hanggang dito lang yung video natin. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po.